sagad kay. Dili kontento sa kunin mo, isuli ko si mong gingon. Pwede siya kabutang ang chinilas diri sa pa. Wow. Panglabay din yung chinilas diha. Ano mang bilin sa mga chinilas diha? Uroy. Saan man? Ay, shook and dog. Ano? Komputeran ba nga paana bitaw? Magatubak ang mga computer. Long siya ba? Ikaw man kanang ba? But for some di man siya carpet. Simento man ang tama ng tiles ba na ba? Baho siya, I don't know for some reason. Yeah, kanang nangaon kay one man work every Tuesday and Thursday siguro mark this way best libre nga fruits or something. So mo na libre ng mga fruits kay pag last month is one man to sa banana. Karon kay kana orange. Orange pa gyud nga kon sa sing inana ba kanang isang ipanitan ba sunkist ba? Pero jay lang may kay jay. Gusto ko kay expect kay kantuman yun. Ano ba sa lain? As long sure jud ko. Kay medyo na ko experience since childhood na as long gina siya. Hasol kay paniton, kay pilit ng panit. As kinanglan hiwaon gyud to nimo ana pang juice siya ba. Kaya tapos ano ang isa ni mo may murag bungkan. Sunod siya sing. Yes, sunod magpa-car wash ka. Imo ginaing na dili butang ang tile black. Matik na dili butang tire black walay armor or ka nang ilang ihid dire. Kay masapawan tong akong gibutang nga kuan ma sayang. Ganahan ko dito. Kuyan sa kuan. Kuyan sa asa tong papel ng gamay. Dami ka. Okay na? Mika. Baby, come show me the way. Yan sa patoy siya story ay mo mami. Kay bawon alaki nang giatay. Manyak yun siya sa singasin. Kanang dili siya typical boys gyud at their age, high school na. Ano man gyud may pagka ano man yakon man gyud kay tungod sa hormones ba. Or siya more over na jud kay siya as in kanang where siya si Jed nga manyak. Kanang inana manghikap ta gyud to the point kanang inana na ba kanang lascivious na jud kay yung mga actions ba. Kasi pag pante na ba. Sa may nakita
sa paa, na ba ka nang murag bubuan ka ba? Limang kay na siya giingon nga sa iyang classmate nga ato ta dito bay kay ato ta dito sa grade 5 kay kanang mga walang kamalay-malay sila may dira na ito matsansingag maayo inana yun po siya Grade 6 yun. grade 6 ako niyagir ba kung inana grade 6 high school pero dili masyad may inana ako kanang ano sa kay lang tarin sa kay munda ano Yung report. sumbong mas lang Kailangan i-touch food sila. I-touch kasi sa lubot. Sabi nga, Sir RR. munay ka nang akong giingon nimo kay nakahiskot man si Asia na ginadat ka ng classmate ko na yung lalaki niya na ako na magpa-favor ko sa Asia nila umana ko na okay hug first hug na maunay na siya si Derek ano ko like shook ano kayo baka nang advance 5 moves na kayo ano ba ano Saan na na siya siya wala ito? San Carlos na siya gikan Kaya ba? kaya sa grade 6 that time Takot sa Shushing ang parking nila katong si kuan ba si Raniel ba kabayan siya gabinta 9 hours gabinta dito sa JY yeah mag-process kuan ka mag-adto ka sa HR na mag-proseso ka kung kanang dokumento na lang kanang hatag ra ka photocopy photocopy sa mong OR and CR and then yung driver's license tagad nila card i-issue ginas building ya mura siya load baka nan sa cellphone na top up so nana siya so 750 tanan 250 for the card 500 for the load and then kana siya inig so di mo sa parkingan na kato imong iskan ya 12 were valid for 12 hours so siya parking so within 12 hours mo mulag mo gawas kay kas parkingan nan 1250 ray kanang siya tawag ni 1250 ray taxit ba ako lang kay kag masave di ba kunta sa kanang imagine na 9 hours ka kaya tanong binta ha 9 hours a day. Why? Ayaw ka din ng car. Nasa car. dili magay graveyard din ako unsaon din ako na Saan kaya? This is fine. Pasabot. After I get appointed sa sakay na ako sa Dani mo lechon belly ay siya asa man stick biyak tahan. sus pagdali ito multikaba ka Laki mag-behave. Station.
ba? Ang mga bus sa Malaysia ba? Minana siya katasa ba? Pero double level sa? Yun sa kanan lang pag-disenyo na. Tama, gito katasa oh. Wala siyang taas na. Kaya ba pwede kang bus? Napag yun siya, utanganan sa pagkahis o ilaw. Majid na. Ha? Ito nga sila. O niya, ikaw game kuhan. Hmm? Sa may kulalex. Mau ba? Mau ko na. Ang paniyas eh. Mahal yung pa na. Ano naman? Right? Una-una ha. Yang uyab-uyab kay cashier sa Marvel. Tagiya lang unayon niya mga cashier niya. Ha? Di okay na si April. Kay kanang kaya si April, ang iyang yung plano sa kinabuhi, malabga. Kunya, hindi ko man niya ang bada. Yule. Ito na pakya siyang paglabga. Unfortunately, nawagtangan siya trabaho din sa Marvel. Nahimot na siya kanang kuhan, may label. But, kanang mula ka magbalik yung bana. So, kaya wala ka magbalik yung bana, vlog ka sa sin. So, ano say mo? Kinsa? Kana? Kanay, kanay, kanay?